11,000 ka mga punuan sa marijuana nga nagkantidad og 4.4 milyones ka pesos ang naibot sa mga sakop sa City Mobile Force Company, Cebu City Police Office og sa NAV Force na itabo kini sa bukid ng barangay sa Tagbaon ng Biakwen, Sugbo. Gipangsunog sa mga otoridad ang nalarot nga mga punuan sa marijuana samtang wide na dakpan nga tag-iya sa marijuana plantation. Yung trabaho namin din kasi na yun, actually, hindi namin trabaho yun ako anti-criminality kasi matulong lang kami. So hindi yun yung primary function namin, pero dun sa result ng community engagement namin, we are focusing sa pansana yun. Pagano ng firearms, kasi namin yung firearms sa mountain. Yes. Pero dun sa dialogue ko sa mga tao, may nakapagsabi doon na may mga marijuana. Magandang naging accomplishments ng CMFC. No? Actually, ang purpose ng CMFC ay magpatrolya sa mga kabundukan. Pero yung nakakuha sila ng information na may nagtatanim ng marijuana doon sa bundok na yun. Napakalaki ng participation ng community sa accomplishments na to.